Good uh, morning, afternoon, and evening sa ating pong mga kababayan. Kamusta na po kayo? Ito sa MA Pinoy TV. At ang ating pong pag-usapan, well, hindi ho matapos-tapos itong uh, issue tungkol sa, alam mo naman, sa show business talaga, marami hong mga uh, pinag-uusapan dyan. At uh, inaabangan Okay? Lalo na ang pelikulang Pilipino. Anong po niyo, Ang pelikulang Pilipino ay pasintabi na bumagsak din eh. Dahil dun sa dalawang taon pandemic. Pero bago yung pandemic, talaga namang hindi na rin masyadong kumikita ang show business. Ano? Kaya nga apektado po yung mga mga bago, kabataan, ng mga artista. At ang pinakamalaking epekto niya ay nasa likod ng kamera. Marami po yun. Ah, ang kinakikita lang natin yung mga artistang bida o mutabida sa pelikula pero maraming nasa likod ng kamera ang talaga hong naapiktuhan dun sa nakaraang mga taon. Ngayon, hindi pa rin tali sila totally nakakabawi. Kaya kung yung mapapansin niyo yung mga pelikulang pinag-uusapan ngayon, yung tungkol sa politika, yung sa Malacanang at iba pa yung dalawang pelikula at mga nakaraang pelikulang pinag-uusapan. Kaya nila talaga iniintriga yan eh, parte rin ng promotion para maibalik ang pelikulang Pilipino. Talagang mahirap. Lalo na ngayon, na pag hindi ka kilala, eh talagang mahirap. Sa dami ng artista, pero kakaunti ang pelikula, maliban po dun, kaya nagsisiksikan sila sa mga television show. Kaya ngayon, hindi lang po television show ang pinakakaabalahan ng mga nasa show business. Pati social media, ginagamit na nila ngayon bilang parte ng hanap buhay nila at saka promosyon. Ay ganoon talaga eh. Kaya nga itong MA Pinoy TV ay tayo nakaabang dyan sa galawang yan. So, social media, kabilang ho sa mga pinagkakabalahan. Kung yung mga gunita, marami yung mga sikat. Kahit mga bago sa show business ay nandito sa social media. Kasi nga, nabawasan o halos wala ang kita nila sa telebisyon at sa pelikula. Dahil ang kalaban ngayon ay napakalakas. Yung international film at uh, yung pong nasa sa mga international television sa kung ano-ano na lumalabas ay talagang mas tinatangkilik. Kaya siguro big challenge ito sa mga producer, director at mga artista kung paano itaas yung quality, paano magiging, magiging makabuluhan ang laman ng mga pelikulang Pilipino. Naintindihan ko yan dahil alam po nyo sa dami ng nagtatrabaho dyan. Eh pag talaga tuloy-tuloy na magtagal pa itong mahinang business nila, malaki ang epekto sa ekonomiya ng bawat isa. At malaki din ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa dahil alam nyo ang show business napakalaki ng taxes na kinikita dyan ng ating local and national government dahil malaking negosyo yan eh. Kaya sana ho ay maka-take off ulit. Sana makabalik Lalo na mga uh, siyempre dahil kababayan natin Pilipino. Eh, may balita nga po ako na may mga uh, ibang nawalan ng trabaho, nag nagbaka sa baka sa abroad para magtrabaho pero pagdating doon, hindi naman uh, nakuha nila yung gusto nila. Naging dahil ayaw nilang umuwi rito, naging pride na yung pinairal, ay eh, talagang naging pangkaraniwan silang manggagawa. Maniwala kayo na may mga artista sa showbiz nga ho or sa sports o mga personalidad din sa Pilipinas pag nagpunta ng Amerika, Canada at Europe, eh, nagiging simpleng manggagawa. Ah, nagtitinda na kung ano-ano. Naglilinis ng bahay. Parang sideline. At makakabuhay kasi pag nasa abroad ka, wala ko kasing katulong dun eh. So hindi lang yung paglilinis mo sa bahay mo, kung hindi mamamasukan ka na maglinis sa kababayan natin Pilipino o ibang lahi, apalit ng pera o kabayaran. Kasi ganoon talaga. Uh, hindi parang ituring natin kapit sa patalim Pero hindi naman ganon Napipilitan lang na kung ano yung Paisiisin trabaho mo sa Pilipinas Nung ikaw ay nasa showbiz Nes at saka ho oh, Ang buhay Pag nagpunta ka ng abroad uh, Lahat ng pride mo isusuko mo Dahil iba ang galaw doon Magtatrabaho ka kahit Trabahong bahay gagawin mo Kahit maglinis ka ng karahe Kahit magbenta ka ng kung ano Para lang kumita ka o kahit na magbuhat ka ng mga bagay na dating hindi mo binubuhat, magtatrabaho ka sa mga pabrika, magtatrabaho ka sa mga department store na may magbubuhat ka ng mga bagay na hindi mo nagagawa. Ganun po ang challenge ah, pagka nag-abroad ka. So buhay, buhay ng, ng mga tao ay eh, talagang merong challenge. Anyway, nababanggit natin yan sa issue ng showbiz. Okay? Uh, isa pa yung ating binabantayan ng controversial na itbulaga Kasi institution na yan eh, 43 years Eh ngayon, eh, tanong ko sa inyo, mga nanonood, nakikinig dito po sa MA Pinoy TV Kayo ba, although yan ni eh, business at uh, nasa kanila yan Tangayon ba kayo na si uh, Willie Revillame ang papalit sa Tito Vic Enjoy? yan ang pinag-uusapan ngayon eh Kakagating kaya ng tao, iba yung karisma ng Tito Vic Joey Kasi sa karisma ni Willie uh, Revillame na naunang nawala siya dun sa kabilang network na kanyang pinasukan. So, yan po yung mga pinag-uusapan. Parang kung napolitika, kung ano man, ano man yung internal problem sa Itbulaga, hindi natin alam. Pero mukhang nakarelax na yung Tito on Joey. Ano man ang mangyari, tatanggapin nila. Move on at magtatayo sila ng sarili nilang television show. Magiging kalaban pa ng Itbulaga pag huli nito pagka oh, hindi nakakaayos sila. Okay? So, yan po yung update dyan sa isong yan na ating inaabangan. Okay? Samantala, maiba po tayo sa isyu naman po ng, ng ating kalikasan, mahalaga ito. Ngayon pong panahon ng summer, ito yung panahon na atin hong palakasin ang pangalaga ng ating kalikasan, ng ating kabundukan, kung paano magtanim, paano pangalagaan ng puno, paano tayo makaiwas uh, don doon sa mga epekto ng kalamidad pag dumarating. Kasi ho, sa Pilipinas, mas mahaba ang tag-ulan kaysa sa summer. So itong panahong ito, summer na, yung pangalaga sa ating kalikasan eh, kailangan. Hindi natin pwedeng iasa lang ito sa gobyerno kahit, kahit ang pribadong sektor o mamamayan ay eh, dapat eh, involved yan Marami dapat gawin. Okay? Yung huwag tayong magputol, huwag nating sirain ang kalikasan, huwag nating sirain ang ating mga likas na yaman tulad ng mga paghukay ng wala naman sa lugar o kaya eh, nababarahan yung mga daanan ng tubig, nababarahan yung mga ilog, lumilit yung ilog, di ba? Or nilalagyan ng establishment o residential commercial ang mga tabi ng mga ilog na lumilit. So yun po yun. Ay alam niyo dito sa MA Pinoy TV, ang kalikasan ay kailangan na nababanggit natin. Dahil lang kung maganda ang kalikasan, maganda rin ang buhay. Dahil buhay ang nakataya sa epekto ng maling pagngangasiwa o pangalaga ng kalikasan. Di ba? Ganun lang po yan. Pag maganda ang kalikasan, naalagaan natin mabuti, gaganda ang turismo. Di ba? Mabubuhay ang mga punong at mga pagkain tinatanim para sa uh, ating bayan. Eh, ang ating bansa ay mahigit na 7,000 island. So marami hong pwede talagang i-develop sa ating kaunlarang pang-ekonomiya, pang-tourism, at yung kalikasan hindi sumisira sa ating bayan. Alam niyo yung isu tungkol sa climate change. Yan ay problema ng mundo kasama ang Pilipinas. Di ba? At kung mapapangalagaan, napangalagaan natin mabuti yung ating kalikasan, mababawasan po yung mga nangyayaring hindi maganda pagka o, dumarating ang mga typhoon, na may mga flooding, landslide at kung ano-ano pa, di ba? So, huwag nating iaasa lahat sa gobyerno yan. Ang non-government organization o individual ng mga Pilipino, na nakatira sa mga ating likas na yaman ay eh dapat nangangalaga rin. Huwag nating iaasa lang sa mga katutubo. Ha, yung mga talagang dyan nakatira. Alam nila yung kanilang gagawin at ginagawa. Yung mga ibang lahi o ibang uh, sabihin, kababayan natin na hindi sanay sa ganon, dapat tumulong din. Di ba? Yung pagtatanim ng iba-ibang puno, ang laking bagay nun. No? Makakatulong. Ha? Yung makakapagdulot ng malamig na hangin, mapipigilan ang mga lupa sa kabundukan para hindi bumigay kapag kaot at uh, kapag kulay green ang ating kalikasan maganda yan sa kalusugan Tandaan nyo ang mga bansa na walang puno at tulad sa Middle East. Di ba? Ibang buhay sa kanila. Mainit. Dagat, disyerto. Di ba? Ibang buhay. Tayo kompleto. Eh. May dagat tayo. Meron tayong magandang mga puno. May mga magandang mountain. Alagaan lang eh. Ha? at makakatulong po yan sa ating lahat. Mm -hmm. Ang kalikasan ay nakasalal, ang buhay naka, nakasalalay sa kalikasan. Pag maganda ang kalikasan, safe ang buhay. Kaganda ang tourism, kakaroon ng trabaho at may pagmamalaki nating iba ang Pilipinas kaysa iba, ibang bansa. di ba? Mayaman tayo kasi sa ganyan eh. Hindi lang nabibigyan ng pansin at panahon. Mm -hmm. Mayaman tayo sa likas na yaman na dapat pinapangalagaan. Ayun. So muli, akin po kayong inaanyahan. Huwag po kayong uh, makalimot, mag-subscribe dito po sa MA Pinoy TV. Okay? Yung tataka bakit mayroong MA Pinoy TV, mayroong Mike, Abi o So dalawa po yan. Adicional channel lang ito, na iba naman ang topic na ating pinag-uusapan dito. Diba? Okay? Mahalaga po yan. Ah, lalo na yung NBA, atin sinusubaybayan kasi mahilig din tayong manood. Paganda ng patindi ng patindi laro sa NBA. Grabe. Sabi ko nga sa inyo eh, parang bawat game, parang NBA Finals. Grabe ang dikitan, puro overtime at saka talaga oh, talagang physical. Sports na entertainment pa, di ba? At marami nag enjoy pati mga panatiko dito at sa abroad, hindi lang Pilipino, may ibang lahi nanonood ng basketball. Yan naman po, di ba? Atin din sinusubaybayan. Kung ano man ang mga development, ay uh, ipaparating ko sa inyo. Habang pagdating kasi ng April, third week yata ng April, playoffs na. Diretso na yun hanggang NBA Finals. Ganun pong kabilis eh. Di ba? Okay. So, huwag po kayo makalimot. Magsama-sama tayo everyday. Ha? Dito po sa ating uh, additional channel, bagong channel, MA Pinoy TV. Pwede niyong i-share, like, at pwede rin niyong i-post sa inyong mga sariling social account or social media account. Okay? Mga ano man. Salamat po. Di diba? Okay lang. Para relax-relax muna tayo. Para mabukasan naman yung stress o problema ng ating bayan at ng ating mga kababayan. Okay? Thank you po. Ingat.